So yun guys, good morning. At dito tayo ulit, day 2 sa pwesto na nililinisan natin. Ito nga pala update dun sa nililinisan natin kahapon. Ito. Ayan, yung nililinisan natin kahapon. May nilaglag pero konti na lang naman. Hindi naman masyado. Tutuloy pa rin natin yung paglilinis din dito. Hanggang sa medyo konti na lang yung natin. Nililinisan yung yung iaayos natin dito sa sa likod. Medyo malaki-laki pa. May mga tumumba rin kasing puno na ng saging. Tatanggalin din natin yan pagka medyo okay na. Ayan, ito. So, tara, tuloy ko ulit yung paglilinis dito.
Tanong na. Tanong natin kung pwede magsunog dito sa may banda rito. Para malinis natin yung ano. At yung iba dito sigurong saging. Tatapya sila natin para matanggal yung ano. Maganda naman tignan. Ito. Tingnan natin kung ano pwede natin tapyasin itong mga to. Pagsak na eh. Sayang yung saging. Teka. Tingnan natin. Saging. Ay. Wala tayong itak. Wala tayo ng itak. Po. Ay, tatanggalin po yan, Nay. Yes. Sige po, Nay. Ay, pasensya na kayo guys ha. Medyo hindi ko may lapit yung camera ko sa ano doon sa ginagawa ko. Kasi natapas ko yung mga di kailangan, yung mga damo-damo. Ayan o. Ayan. Tingnan natin yung ano, tabasin natin yung saging. Sayang. Kasi tumumba na rin yung puno dito sa may banda dito eh. Puno ng saging. Saging. Sayang. Gawin natin mamaya. Tapos tipakin natin yung ano, yung sasaging dun banda para medyo malinis-linis. Ayan, tawag dito. Ano ba yung gagawin natin? Tagpasin natin tong isang ano, yung isang puno ng saging para medyo ano. Kasi wala na, naputol na eh. Pero sabi ko tubo pa daw to eh. Hindi ko alam. Kasi bago pa lang ako dito eh. Kailangan tagpasin ko na din to para ano. Bigat.
ay kinukuha ko yung mga to yung ano, yung dahon ng ano ng saging. Dami kasi. Puso nga na saging oh. Tumban eh sa bahay. So, pwede pa to, pwede na to eh. Yan, na-harvest natin. Ay, ay namatay. Tayo sa kabila. Ayan na guys, yung naipong dahon. Tapos din tayo. Inalo-halo, inano ko yung ano, yung mga dahon. Kasi para masunog pati yung ilalim kaagad. Pag ano. Ayun, kumonti na siya. Ayan. Ayan, pakainit. Medyo marami-rami pa tayong gagawin dito sa ano to, sa area na to. Hindi ko alam kung ano yung next, pero alam ko ito kasi pabububungan tsaka papalagyan na ng pintuan. Ayan. Tsaka maganda, hindi nga mainit dito guys, malaki din yung kulungan. Ayan, tapos din yung ano ko, sinusunog ko. So yun guys, at ano, dito ko na puputulin yung video ko. See you ulit sa next ano, next vlog ko, sa next video ko. Kung ano yung next natin na gagawin dito sa ano, dito sa kulungan ko. Babububungan ba o palalagyan muna ng pintuan. Pero alam ko pa ano muna to, pabububungan muna niya. Tapos ano, tsaka hindi ko pa alam kung ilang baboy pa yung ilalagay dito, kung ilan yung iaalagaan namin. Yun lang guys, at see you on my next video. So please like, comment, share, and subscribe na lang. Thank you and see you in my next vlog.